dito nga ay merong pinagawa sa atin na 12 HP air-cooled diesel engine na low speed. Yung problema daw dito, hirap daw umikot yung makina. Isang beses lang daw ito napaandar at hindi na umandar ulit dahil nga hindi na daw maikot yung engine. Sabi ng may-ari, palitin na daw yung piston nito. Kailangan natin itong buksan para makasiguro kung yun ba talaga yung tama o merong ibang tama na kailangang palitan. Pagkatapos nga natin nakunin yung langis ng makina, sisimulan na natin ang pagbabaklas nito. Sisimulan natin dito sa intake manifold. Kailangan muna nating luwagan yung mga tornilyo dito para pag once na merong tama yung cylinder head at yung chamber na kailangang i-replace, hindi tayo mahirapan sa pagtanggal ng intake manifold pag once na nabaklas na yung cylinder head ng makina. Pagkatapos natin na maluwagan yung mga tornilyo sa intake manifold, isusunod natin dito yung fuel line. At pagkatapos nito, isusunod natin yung fuel injector. Tatanggalin muna natin to habang hindi pa nababaklas yung cylinder head para hindi mahirap pag once na nag-replace tayo ng cylinder head ng makinang ito. After nito, isunod natin yung fuel pump. Meron lang itong 3 tornilyo. Pagkatanggal ng fuel pump, hugutin lang natin yung follower nito kasi kung hindi natin to matatanggal, mahihirapan tayong magbaklas ng loob. Pagkatapos nito, balik tayo dito sa taas. Tatanggalin muna natin to yung decompression handle kasi meron ditong maliit na o-ring na pag once na nasira na ay tumatagas yung oil dito para isang gawaan na lang. Sunod natin itong engine cap. Meron lang itong 3 tornilyo na dapat nating tanggalin para makita natin kung anong status ng rocker arm at yung valve clearance at para magkaroon din tayo ng access sa pagluluwag ng nut ng cylinder head. Sunod natin yung 4 na nut ng cylinder head para mahugot natin yung cylinder head at makita natin yung status ng piston. Kahugot natin ng cylinder head, tanggalin natin to yung valve cap. Kailangan nating masecure agad to kasi baka mahulog at mawala pa. Nung pag-check ko nga ng cylinder head, meron na rin talagang lamat yung cylinder head. Ito yung resulta ng overheating at hindi pantay na paghigpit. Lumulubog yung gasket sa cylinder head. Tanggalin lang natin to yung push rod, yung gasket at saka ng o-ring. Sunod natin yung mga stud bolt. Kailangan natin tong tanggalin dahil kailangan nating pantayin yung top surface ng engine block kasi nagkaroon din to ng tama dahil nga sa overheating at hindi pantay na paghigpit kaya lumulubog yung gasket ng cylinder head. Pagkatapos natin mabaklas lahat ng part dito sa top, sunod natin yung bottom. Sisimulan natin dito sa pagtanggal ng engine block cover. Napakarami ng tornilyo na to. Kung mamanuhin lang natin to, nakakangalay to sa kamay. Kaya gagamit tayo dito ng electrical tool. Bago natin i-dismantle yung engine cover, luwagan muna natin yung bolt dito sa oil filter para hindi tayo mahirapan mamaya pag once na dismantle natin yung cover sa paghugot ng oil filter para malinisan. Sa pagtanggal ng engine block cover, kailangan natin itong pukpukin kasi hindi ito kaya pag kinakamay lang natin. Dito nga isinisikwat ko pataas yung cam follower dahil sumasabit to sa camshaft para mahugot natin yung engine block cover. Dahil sumasama yung camshaft dito sa bearing na nakakabit sa engine block cover na dapat sana ay hindi. At dito nga sobrang tigas ng cam follower tanggalin. Dapat nga sana ay saglit lang to hugutin. Di ko alam kung ano yung nangyayari dito, kung bakit sobrang higpit na. Pero gagawa natin ng paraan yan mamaya para mapalambot natin yung pagpasok ng cam follower. Sunod natin, hugutin natin to yung balancer para magkaroon tayo ng access sa pagtatanggal ng piston. Sa pagtanggal ng piston, meron tong 2 tornilyo dito sa connecting rod na kailangan nating tanggalin. At all goods pa naman yung bearing dito sa connecting rod. Sa pagtanggal nga ng piston, kakalangan lang natin to dito sa may connecting rod para mapukpok natin pataas para matanggal natin yung piston. At sa pag-check ko nga ng piston, meron na tong konting knocking pero pwede pa siyang gamitin. Yung piston ring, goods na goods pa. At meron nga ako ditong napansin sa crankshaft, merong lamat dito sa dulo. Tingin ko, bumabangga ito sa engine cover dahil meron din tong lamat. At ito ang hinala ko kung bakit hirap umikot yung makinang ito pag once na umiinit na dahil bumabangga yung crankshaft dito sa engine cover. Kailangan nga natin tong tanggalin yung crankshaft dahil nga bumabangga ito sa engine cover. Napalitan na nga pala daw ito ng bearing kaya titignan natin kung nasagad ba talaga yung bearing sa pagkabit sa crankshaft dahil isa yon sa mga dahilan kung bakit umuulbo yung crankshaft at bumabangga doon sa engine block cover. Pagkatapos nga mabaklas lahat ng mga pesa, lilinisan ko muna yung mga parts nito para hindi masyadong marumi sa pag-assemble natin ng makina. Dahil nga meron ng tama dito sa taas ng bore, kailangan natin itong i-resurface at dito rin sa cylinder head niya ay meron ding tama. Kaya kailangan nating ipantay ito. Pagkatapos nga na malinisin natin lahat ng mga parts nito, pwede nating simulan yung pagbubuo ng makinang ito. Sisimulan natin dito sa cylinder head. I-grind muna natin yung mga barbula nito para wala talagang leak. Pagkatapos, pwede natin itong i-assemble yung cylinder head. Papalitan nga natin to ng valve seal dahil yung dating valve seal ay maluwag na yung goma at hindi na nakaseal ng maayos. Pagkatapos ito, pwede na natin ilagay yung intake and exhaust valve. Sunod nito, ilagay natin yung lower retainer. Pagkatapos nito, sunod natin yung valve spring. Sunod ng valve spring, yung upper retainer. At ilalagay natin yung valve block. Sa pagkabit ng valve block, gagamit tayo dito ng back wrench
at ipupush lang natin pababa hanggang sa mag-lock na yung bulb. Ganon lang kasimple at ganon lang din yung gawin natin sa isang bulb. At all set na yung cylinder head natin. Pagkatapos nito, proceed tayo dito sa governor area. Dito nga ipapalitan ko ng oil seal at dadagdagan ko na rin dahil mahirap na kung ito yung magkaroon ng diferensya dito, magbabaklas naman tayo ulit. Habang naka-overhaul na yung makina, isasama na natin to agad para hindi na pabalik-balik yung trabaho natin. Pagkatapos natin na mapalitan yung oil seal, pwede na natin ikabit yung governor assembly. After nito, dito na naman tayo sa crankshaft. Ma-manual replacing ko muna to para matanggal yung mga dumi-dumi ng crankshaft para mas maging smooth yung crankshaft natin. Pagkatapos natin na ma-replace yung crankshaft natin, ikakabit na natin to dito sa engine block. Sa pagkabit nga dito, pinupukpok ko lang dito sa likod at sinasapinan ko lang ng kahoy para hindi magasgasan yung crankshaft natin. Pagkatapos na makabit na natin yung crankshaft, isusunod natin yung flywheel. Ikakabit muna natin dito yung flywheel lock. Pagkatapos nito, pwede na natin ikabit yung flywheel. Inuuna ko yung flywheel na ikabit dito para hindi tayo mahirapan sa pagkabit ng piston. O pwede na namang unahin yung piston pero mas maganda na unahin yung flywheel para hindi tayo mahirapan sa pag-ikot ng crankshaft. At sunod natin yung piston. Pupunasan muna natin to dito ng malinis na basahan bago natin ikabit yung piston natin. Sa pagkabit nga dito ng piston, meron ako ditong DIY na clipper para sa mga piston ring para mapasok natin paloob yung piston. After natin na malagay yung piston, isunod natin to yung connecting rod cuff. Lalagyan lang natin to ng langis at ikabit na natin dito sa crankshaft. Next, yung balancer. Meron naman tong marking para sa timing. After natin makabit yung balancer, sunod natin yung camshaft. Pero bago pala natin ikabit yung camshaft, ikakabit muna natin yung cam follower. Hindi ko nga lang dito na video yung pagkabit ko ng cam follower, pero uunahin natin yung cam follower bago yung camshaft. Pagkatapos natin na makabit lahat ng parts sa loob, tatakpan na natin to ng engine cover. At ikakabit na natin yung maraming tornilyo nito. After natin na masara yung engine cover, proceed tayo dito sa fuel pump. Dito nga ay nilalagyan ko ng gasket maker yung gasket ng fuel pump. Pero hindi naman kailangan talaga nalagyan ng gasket maker yung gasket dito sa fuel pump. Pero para mas makasiguro tayo na hindi talaga magli-leak dahil luma na yung gasket natin, nilalagyan ko to ng gasket maker. Pagkatapos natin sa fuel pump, proceed tayo dito sa taas. Ibabalikan na natin yung mga stud bolt para makabit natin yung cylinder head. Pagkatapos natin sa stud bolt, ilalagay na natin to yung mga maliliit na lock. Ito yung mag-hold sa cylinder head para hindi siya gagalaw. After nga nito, pwede na natin ikabit yung o-ring. Sa pagkabit nga ng o-ring, nilalagyan ko ito ng gasket maker. Pero hindi naman talaga siya need na lagyan pa ng gasket maker dahil nga rubber to yung o-ring. Pero para lang mas dumobli yung strength ng o-ring sa pag-seal ng oil, nilalagyan ko ito ng gasket maker. After nito, ikakabit na natin yung copper gasket. Yung purpose nito para i-seal yung pressure na nangyayari dito sa combustion chamber. Kaya copper yung ginagamit na gasket dito dahil ito ay heat resistant dahil napakainit na nangyayari na activity dito sa combustion chamber. At pagkatapos natin na mapit yung cylinder head, lalagyan na natin to ng washer at ng mga nut for clamping. Dito nga ginagawa ko, inuunti-unti ko lang yung paghihigpit para pantay yung clamping ng cylinder head dito sa top surface ng chamber. Dahil yung iniiwasan ko dito ay magkaroon ng hindi pantay na paghigpit na nagkukos ng hindi pantay na clamping ng cylinder head at yun yung nagresulta kung bakit nasisira agad yung copper gasket at yung worst case nito ay lumulubog yung copper gasket dito sa cylinder head at dito sa top surface ng chamber. Pagkatapos natin na mahigpitan lahat ng nut dito sa cylinder head, isusunod na natin to yung pag-setup ng push rod at kukunin na natin yung tamang clearance ng rocker arm at ng barbula. Tapos nito, lalagyan na natin ng oil at lalagyan to natin ng cover dito sa flywheel at susubukan na natin itong paandarin kung aandar ba siya at nawala na ba yung problema niya. Ngunit magalap kayo, hindi dahil sa napapasuko ninyo ang masasamang espiritu, kundi dahil sa nakatala sa langit ang inyong mga pangalan. Ilang oras ninyo, si Jesus ay napuspos ng kalat ng Espiritu Santo. Sinabi niya, "Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat hinilihin mo sa marunong at mga pagkat sa mga bagay nito."
tambal.